Hi guys, so today is August 10, 2019 and it's a Saturday. So wala kaming pasok kasi nga Eid. So hanggang Tuesday yan wala kaming pasok. And then, ang gagawin ko today is magluluto ako. Isasama ko na dito na lang sa video na to kasi kahapon nakabili kami ng ng crab. So ayun, ilagay ko na lang dito sa video kasi ngayon hindi naman kami aalis. Tatapusin ko lang yung box ko, yung balikbayan box. And then, yun yung gagawin natin. So, tara, magluto na tayo. Na guys, may garlic na ako, ginger, onion, tapos hiwain ko na lang into halves itong blue crab namin. So, ito 5 pieces siya, parang 15 reals. So, makikita nyo na lang sa grocery haul video namin. So, ayan. So, ayan, mainit na yung mantika, and then, maglagay na ako ng butter. So, ayun, malaglag. So, hinaan lang natin yung apoy para hindi masunog. Tapos gisa na natin yung bawang, sibuyas, and yung ginger. So guys, ito na yung sweet and chili crab na giniluto ko. Ginawa ko bawang, sibuyas, luya, and then yun nga sa butter, and then lang ketchup. Dapat patis, pero to yung ginamit ko kasi yung patis namin, patis naman si. And then naglagay na ako chili pepper, tapos konting sugar, pepper, tapos ayan na. Base na lang sa panlasa nyo kung gaano katamis, gaano kaanghang, ganyan. So ayan na guys, kain na tayo, gigisingin ko na sila. 1 hour later. Hi guys, so ano na, 3:30 na ng hapon, and ayan, ang gulo-gulo kasi nagbubuo na kami ng box ko. So, update ko na lang kay later kung ano na itsura. So far, ayan, ayun yung laman. Yung kumot, linat na pala namin, hindi ko napakita. So, sana ayan. Katulad ng mga ito dishwashing, ang ginagawa namin is ino-open tapos lalagyan ng plastic sa loob. Ganyan. Tapos i-close mo ulit. Tapos saka mo siya lalagyan ng tape para kahit ma-open siya, siyang ganyan, hindi matatapon. So, ayan. So, gagawin namin yan sa mga shampoo. Ayan. Siya na place natin kahapon. Hi guys, so anong oras na? 6:30 na ng gabi, 6:40. So ayan, 6:45. Nagpahinga muna kami at ito na ang aming second box. Excuse me. Ayun ang pagkain namin. Nagpizza kami, tsaka yung tirang pasta kahapon. So sabi nga ni Francis, kung anong kinasosyal kahapon. Siya naman kinadugyot na yun. So natapos ko na pala yung box ko. Ayan, ito na siya. Si Mel naman, tas bukas si Francis. And then, igawin ko na lang kaya yung isa ko, no? Pwede naman. I-close na lang, patong lang. Tapos, ayun lang guys. So, balikan ko kayo ulit mamaya kapag na-finish na namin yung kay Mel. Nanonood kami ngayon guys na showtime. Ayan. So, ngayon, Jocelyn! So, pahinga-hinga mo. Ayun, si Jocelyn? The next day. Good morning. So today is August 11, 2019 or August 12, something ganyan. August 11. And it's ayan. Gulo. Bakit blurred? Ayan. It's Sunday. So ayan. Ngayon nagluluto kami para sa breakfast and gumagawa ko ng French toast. Tapos pakita ko sa inyo, nagbigay yung manager namin ng lamb. Nakulan ko na kasi ang hirap hiwain. Wait lang. So, ayan na yung yung French toast. Tapos, ayan yung lamb. Nag-iwas naman ng lamb. Si Francis nagluluto ng Hi ka na, Francis. Si Green nandoon. Yun na pala yung French toast. Lagay ko na lang yung link sa description box. So guys, tapos na kami mag-lunch. Tapos na namin yung second box ko. So ayan. Ngayon, maglalagay na ako na kung ano yung mga ilalaman ko pa. So, ayan. Sunod lang kami ng vlog. Wala pa. May merienda pala kami. Ito balag naka-short na lang. Tapos na ayun yung French toast. Nakalaki yung legs ko. Tapos na nagkawin ng vlog ni Goldie. Time check, 4 na.
Hi guys, and maglalaro ulit kami ng Monopoly. Parang ganito ulit yung damit natin. Ako 4. So, laro lang kami and I will be back. Tignan nyo kung gano'n ang kadaming pera ni Francis. Oh, go. Diyos ko. Go. Ay, collect 200 daw ate. Collects 200 salary as you pass. Dito sa bangko. Mm. Sweldo mo. Tingnan mo, ang dami niyang pera. Tuntuan si Francis. Sana tunay na. Makapag-finish kami. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lagi na lang ang chance. Is there any chance? Advance to Mayfair. Ah! Kay Francis na rin. Okay, Melian. Ah. Isa ng bahay. Mahal yun din. Makana. 200. Mura lang. Sunod na dyan, 600. For, basahin mo ulit. For each house. 40. Make general repairs on all of your houses. For each house, pay 60. 60 times 4? Ah. 240. Nasaan pa yun sa akin? Tignan mo dyan yung mga Ayun, pangalan. oh. Hindi naman to. White Sa open. Mayfair, 240. May isa pa dito. Kakanta na. 240. Ito. Oh. Sa akin yung 60. 60. Whitechapel. Yes, ako. Nasaan pa yun sa akin? Fleet Street. Fleet Street. Ito. 4 din. 240. Ano, 240. Oh, 240 din. Ano pa? Vine Street. Ay, Vine Street, 3. 3 Vine times 60. 18. 180. Oh, ano pa? Bow Street. Bow Street, 3 din. 180 din. Pentoville Road. Ang dami naman ito. 2. 120. Oh, ilan lahat? Ano lahat? Ayun, ilang? 100, Goldie. 128. 240 plus 240 plus 60 Mm. plus 240 Mm. plus 180 plus 180 plus 120. 1,020. Hindi. 20 tax. Game namin is Snake and Ladder. Nakuha mo ay 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dito pa. Tapos, wala naman siya pinapagawa. So, for example, bago ka napunta sa 39. Paunahan ko sino makapunta doon sa taas. Oo. Tapos, sasakay ka dito. 1, 2, 3, 4. Wakit ka daw sa 99. 4. 1, 2, 3, 4. Wow. 68. Oh my God. Busy. Baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. May pesos. 1. Nanood naman kami ngayon ng Bidaman. Nanood kami ng Bidaman. Sa Princess. The next day. Hi guys, today is August 11, 29. August 11 ba or 12? So, ayan, August 11. At ngayon duty kami. So, ayan, sarado pa yung ano kami ang mag-open. Ang duty namin is 4 p.m. to 12. So, ayan. Kasama ko ngayon is si Francis. Open muna na yung lights. Ayan. ER. Tanan. Diba? Masa natin yung aircon doon. Ayan, si Francis yung ka-duty ko. Tapos si Mel and Goldie sa kabila. Ayan, si Francis. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nabisi yata kami. So, ayan. Mag-inventory lang kami. Tapos, I will be back. Hi guys. So, time check. Ano na? 5:15 in the afternoon. So, ayan. Sa kami ni Francis. Isang ka? Ayan. Nakadalawang ano na kami. Diyos ko, isang oras pa lang. Nakaapat na kami wound dressing. 2 puwet, tsaka 2 bata. Ay, Diyos ko. Isa pa lang ano sa sweruhan. Bayan. Mas mabantay mo yung dressing. Oo. So, ayan, may ano pa kami, 7 hours. So, update namin kayo kung ano ba, kung maging busy ba kami or hindi. Guys, time check, 7 p.m. na. And, dami pasyente. Sakto lang naman, pero kukain muna kami. Mag-order kami sa SAP. Tortilla, tsaka fries. Tapos may drinks.